ha. Gamay lagi ba gato? Gato. When I saw you standing there, Straight from the heart daw. Kapaluan no. there Gato, about kumusta my na? chin. The obligation that you made, I see the one in your blue eyes. Baby, I love you, you want me? I love you, you want you? If Ikaw kapalo naman. Ay, magkakanya. Malatag mo din. Gato, kumusta ba? kumusta ka aking mahal? Kariyar ano? Mabuti ka. Uy, wag mong intindihin. Sayaw mo ako. Nakakalaos din. Kuya. Mga Gabing mapaglaw ang 3 minutes man. pinalahan sa awitin. Nalulungkot kong damdamin. Aanila rin. Panaginip ko'y laging ikaw. Tiguyan na. Kahit na ilat niya rin Mata. Hindi ka mahal.